my channel. I'm Raiza. If you haven't already, please subscribe, like this video, and hit that notification bell. For today, another unboxing vlog. Ito yung isa sa mga favorite ko na ginagawa kasi I like surprising myself. Char. Pero ito, this is no surprise naman kasi I know what's inside, pero I don't know what it looks like inside. So, itong unbox natin, this is from Press Manila by Kath. Ayun. Makita nyo siya sa Instagram. You can follow them. Like and follow nyo sila. And marami silang nails na si Kath mismo ang gumagawa. And then, she accepts customized design, pati yung sizes ng inyong nails para perfect siya sa inyong nails. Actually, kaya nga ako naglinis ng kuko kasi I wanna try this on. But for now, I think I'm going to unbox it first and then we're going to see. Bumili ako sa kanila ng isang premium na set ng fake nails, and then binigyan niya ako ng isang set ng Premier. So thank you so much, Kath. I'm excited for this. And ang pinili ko ay Coffee Break. Yun yung 150 pesos. And then sa Premier, I forgot ko anong tawag doon. Pero color pink din siya. So, dahil ko gusto ko nang buksan to. Ang cute ng packaging niya. It's pink. Naka-bubble wrap siya. So kapag magpapadeliver kayo, safe po ang inyong nails. And then, naka-box siya, as you can see. And then, naririnig niyo ba? Ayan. Saan nakapangalan ko? Tama yung spelling ng pangalan ko. Totoo ako kasi ang daming nagkamali sa spelling ng pangalan ko. Natatawa ako sa prof ko. Nakalagay sa thesis defense schedule namin. Raiza. R-A-I-S-S-A. Pero ayun, that's okay. Ako pa rin naman yun. Pero ito na nga. So, open na natin. Alam mo, yung ko sirain yung packaging kasi sayang. Pero tsaka ang cute kasi. Pero yun, we're gonna open this carefully. Gusto nyo yan. Lapit ko para marinig nyo. Yan na. Shanan! Oh, cute! Pink! Love it. So, we're gonna start with the cards. Meron siyang thank you, Nail Press Manila. Thank you for your purchase. Don't forget to tag us on your socials. Nail Press Manila by Kath Instagram. Ito. How to apply nails. So, may step po siya. Ayan. Oh, this is ano to? Sticker siya. Yes. This one is ang pretty! Ala! Yan. Kikilig ako. Badet! Ngayon na lang ulit kinalad. Charot! Alam mo, walang ano eh. Ito na nga. Ala. So, this, nakalagay siya, brand ambassador. Thank you so much. I'm so kilig. Wow. And then, ayan, Raiza. Use Raiza 10 to save 10% discount on your purchase. So, ayan. You may use my code Raiza 10 para magkaroon kayo ng 10% discount pag bumili kayo sa Nail Press Manila by Kath. Ayan. Hala. This is my favorite picture pa. Ayan, oh. Ako po yan. Ganon. Kilig na kilig. Tama na. Tingnan natin loob. Ayan na nga, ano. Ayan. Para siyang voucher. For a beautiful customer, we have a gift for you. Every time you purchase from us, you will receive 1 sticker per press-on nails. When you reach 5 stickers, your next nail purchase will be free. Design choice by you except limited edition. Excluded shipping fee. Siyempre, ikaw yung mag-shoulder ng shipping fee. So, ayan. Meron kang parang coupon or voucher. Ganon. Ito, so meron na akong isang sticker. Can't see it, but yeah, nakasilaw. Nakakatuwa pa yung background niya. Knowing me, itatago ko pati to. Itatago ko. Ang cute. Ayan. Yung box. Ito yung premium nila na nails. Ito yung Premier. Pares na pretty. Para sa pretty babe like you. Ganon! Hala, nung open ko. So, ito muna. Kasi nakikita na natin yung loob eh. Yan o. Ang ginawa ko kasi, gusto kong meron akong nails na pang elegant, sophisticated, yung pang babe, flirt. Pang ano.
Tapos meron akong pang daily. Kasi, alam niyo naman ako, mahilig din ako manahe. Kaya, maikli lang din yung mga kinuha kong sizes. Kasi meron siyang mga sizes na, square short, oval short, may long, may ballerina, may, ano ba yun? I forgot na. Pero ayun, may stiletto, ganon. Tapos, eto, kinuha ko is square short. Ayan. Kasi, nagtatahi-tahi nga ako. Baka sumabit siya dun sa sewing machine. And ayoko rin naman masyadong mahaba kasi knowing me, magaslaw ako. Matatanggal lang siya. Ayokong mawala. Diba? Ayan. So pretty. Tapos ito, size ko na to. Ayan. Kasi pinasukat niya sa akin yung nails ko. Last na nagganto ako siguro yung binili ko sa Shopee and nawala ko siya, sis. Pero ito, I won't lose this kasi so pretty talaga. And, ayun, meron na kasi ako lalagyan ng mga accessories ko. So, ayan po yung nakalagay, meron siyang is, ayun, sayam ba to o siyam? Sayam? Siyam? Siyam? 9 ba yan? Siyam ata, sayam. Basta ganun. Ayan siya. Sobrang sulit yung bayad nyo kasi yung packaging pa lang, ganda na. Ma-excite ka na sa packaging pa lang. Nalalaglag ako sa upuan. So, bababa ko nga ng konti ito. Ayan, para makasandal ako. And then, this one. Ito naman, name style niya. Nail style. Name ako na. Labo kasi. Hindi ako nakasalamin kasi. So, nail style is oval short. And then, yung name ng nails is coffee break. Pangalan pa lang. Kaya alam mo, nakakatulong talaga yung pangalan ng mga products. Kasi mahilig ako sa coffee. So, na-catch niyo attention ko nga kasi nga coffee break. But, more than that, maganda kasi yung design. So, pakita ko na sa inyo. The reveal. 3, 2, 1. Ta-da! Oh, I love it. Tapos, dito, ayan siya. Meron siyang kasamang nail glue. Merong alcohol pad para sa inyong nails. And may nail file, nail glue. Ganon. Ayan. Ang pretty talaga. As makikita mo na quality yung ginamit niyang nail polish kasi walang crack o tas shiny siya. Maganda yung pagkakagawa niya. See? Natutuwa ako. So, yung photoshoot ko to with packaging and then kapag tinry ko na siyang suotin. Parang reward ko na to sa sarili ko kasi katatapos ng thesis defense namin. Thesis proposal defense. Ay, ano nga pala, meron ako na-discover na lippy. Hindi naman na-discover, pero kung paano ko siya gagamitin. Kasi, share ko lang. Sobrang gusto ko yung lippy ko ngayon kasi ayun siya, oh. Diba? Lakas maka-Barbie. Ang gamit ko dito ay EB Advance liquid lipstick. This is not sponsored pala. In the shade of Skinny Deep. Yan. And then, kasi sobrang dry kasi ng labi ko. Tapos namamalat siya. Halatang halata siya kapag matte ang gamit ko. So, naglagay ako ng lip gloss by Clinique. Clinique, ayan. Alam ko mahal to eh. Kasi ako, hindi naman ako bumibili ng ganito dahil wala akong pera. Pero, yung kuya ko kasi mahilig siyang bumili ng skincare ng Clinique. And then, nagbibigay sila ng mga freebies. Dalawa ata yung ganito. Yung isa light pink yung binigay. Since, syempre, anong gagawin ng kapatid ko dito? So, binigay sa amin ni ate. Well, kay ate niya binigay, pero hiniram ko kay ate. Ayan. So, bagay kasi yung kulay niya pag, ayan o, magkalapit lang. So, pag pinagsama, ito siya. Dito kasi, sa picture ko na to, hindi ako naglagay ng lip gloss. Pero ang ganda. Tuwang-tuwa ako. Tutuwa ako dito, talaga. Brand ambassador. Wow, ambassador ka, shesh! Ayan. Yan. You may use my code Raiza10 to get a 10% discount on your purchase sa nail press
Manila by Kat. Ayan, meron silang Instagram, Facebook, they also deliver. And kapag same area lang kayo, like Kainta, pwedeng ikaw mag-pick up. Kasi ako, taga Kainta lang ako, pinuntahan ko na siya, kinuha ko. Sa ako na kumuha sa kanya. Kasi tawag ito, as in malapit lang, pwede kong lakarin, pero tamad ako maglakad kasi mainit. Kaya nagpasama ako kay Papa, nagmotor kami. So, ayan siya. Tutuwa ako. And thank you so much for watching. Don't forget to like this video, subscribe, and hit that notification bell so you are updated on my next vlog. Thank you so much. Bye!